Yan, sup mga ka-90s. Yan, maaga tayo ngayon. Weekend kasi ka-90s. So yan, maglalaban tayo ng gagamba. Yan, dalawang laban to ka-90s magkasunod. Yan, gamit pa rin natin yung Hageshi Demon Lord. Yan. So yan, huwag na natin patagalin ka-90s. Game na agad. So, maglalaban ka-90s, pili na kayo. Yan, abuhin. Abuhin kontra Tigrihan. So, amili na kayo ka-90s. Pareho lahat yan. Pareho sa kaha. Pareho sa kaha, sa galamay. Medyo mahaba lang ito ng konti ka-90s, pero pwede na yan. Pareho naman kondisyon. So, parehang 3 days condition lang to ka-90s ha. So, iti-test natin. Yan. Hageshi Demon Lord. Game. Abuhin kontra Tigrihan. Game. Yun, grabe, pigaan talaga ka-90s. Bibig sa bibig na naman. Grabe yung katis ka-90s, oh. Maapaw talaga. Grabe ka-90s, oh. Babalik pa yan. Wala talaga. Sira ka-90s. Grabe. Parang stroke na ata ka-90s. Kalamang dito yung yung abuhin. Yung ka-90s, oh. Grabe. Bibig sa bibig. Nakauna kasi itong isa ka-90s. Nagkamali ng kagat. Yan. Buhay pa naman ka-90s pero wala na. Hindi na ito makakalakad ka-90s, oh. Nabilangan ng isa yung Tigrihan ka-90s. Siraan yung ngipin ito ka-90s, oh. Matagas din yung katis. Kumakagat ng stick, oh. Epekto yan ng load natin ka-90s, oh. Kumakagat ng stick. Gigil na gigil. Grabe. Wala. Tikrin na lang natin tong panalo yung isa ka-90s kasi gawa nga lang nalaglag na to ng isa. Kasi hindi na makakalaban. Pero itong isa gigil pa ka-90s, so panalo na tong isa. So, second game tayo ka-90s. Pause ko muna. Yan, second game tayo ka-90s. Medyo bulto lang yung isa. Yan, oh, bulto yung isa ka-90s. Tapos yung isa naman mahaba yung galamay. Ito yung isa ka-90s, oh. Mahaba yung galamay. Yan. So, pili na kayo. Dito ba kayo sa mahaba yung galamay o dito sa bulto? Bigayan lang ka-90s. Mahaba yung galamay kontra sa bulto. Ayan. Malaki yung katawan. Give na natin ka-90s. For sure, pigaan na naman to. Paunahan lang din to ka-90s. Pareho naman naka-Hageshi Demon Lord ka-90s. Pareho naman silang loaded. Paunahan na lang. Yun. Yun. Grabe. Ang bilis ng laban. Grabe ka-90s. Aray, dagat. Wala pa nalaglag ka-90s, ha.
Para hindi bilog yung dalawang gagamba. Yan. Pinadali yung isang paa. Grabe ka na yung tis. Pero hindi magpapatalo yan. Papalag yan. Grabe na yung katis ka na yung tis. Grabe ka na yung tis. Kita nyo yung mga katis ka na yung tis. Yan. Grabe. Walang gustong bumitaw. Yan. Ay, grabe. Sulit na yung laban. Parang may stroke na naman itong dalawang gagambang to. Yun. Ay, grabe talaga. Grabe ng... Yun. Yan, pigaan na naman. Grabe yung kagat. Daming katis na ka-90s, oh. Para yung matapang. Yun! Pumiga pa talaga. Yun, pumiga na naman. Yun, grabe ka-90s. Yun. Parang stroke na naman ata to ka-90s. Yung stroke ka-90s. I-clear na natin itong tabla. Grabe yung laban ka-90s. Iba talaga pag 3 days condition lang yan ka-90s, ha. Hagishi Demon Lord ka-90s. Ayan. Kung gustong sumubok, mag-comment lang. Ayan. Grabe talaga. Ayan, stroke na ka-90s. So, hindi na makakalaban yan. Ayan. Sana nabigyan ko kayo ng magandang laban ka-90s. Gamit yung bago nating load. Hagishi Demon Lord. Ayan, sariling gawa. Shoutout nga pala sa lahat ng Spider Vloggers dyan. Sa mga bago pa sa channel ko, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, tsaka i-share yung channel natin. Ayan. Yun lang ka-90s. God bless.